Hi Air Signs, Gemini Libra and Aquarius, welcome po sa ating channel At ito ay weekly gabay reading for February 19 to 25, 2024 Para po kay Air Signs, Gemini Libra and Aquarius Please bear in mind that this is general reading po So maaari kayong makarelate o hindi, just take what resonates Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang Balik po kayo dito bukas para sa ating para sa ating daily gabay tarot reading. Please like, subscribe, and click bell button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Para po sa gusto magpa-reading, maaari nyo pong makuhang link. Nasa description box po ito. Message nyo lang po ako sa messenger. Maraming maraming salamat po. Okay. Uh, pasensya na po kayo sa ingay ha. Uh, maingay po yung kapitbahay namin. Focus kayo sa akin para may makuha kayong mensahe po. Spirits guys, ano po ang ganap? Para po kay Gemini, Libra, and Aquarius ngayon February 19 to 25, 2024. Weekly ganap. Uh, may nakita ko dito na papasok kayo sa isang malaking building. For example, universe, government agencies, malaking church, university. Tapos may nakita ko dito na mensahe, hindi kayo masaya. Nagkulong kayo sa isang kwarto. Ayun, nagkaroon ng isolation. Ano kaya yan? Spirit Guides! Ano po ang ganap sa week na ito February 19 to 25 2024 para po kay Gemini, Libra, Aquarius. Okay. May isang lalaki dito, pwedeng ikaw ito. May isang lalaki dito na nagbibigay ng tulong sa inyo, inspirasyon, happiness, pwede din nagbibigay ito na sakit ng ulo. Baka ito siya yung dahilan na malungkot kayo. Pero ano ito ha, itong unang card nyo, pwede din na hindi kayo malungkot, pwede din na nagbisita kayo sa malaking ano, building. For example, mall, uh, university, ano tawag nito? Government agency. Ano po ang ganap for this week? Ngayon February 19 to 25, 2024. Para po kay Gemini Libre na Aquarius. Ooh. May nakita ko dito na binigyan mo ng oras o atensyon ng isang bata. Maaring anak mo ito, pamangkin, apo, basta po isang bata na binigyan mo ng time nakipaglaro ka sa kanya. Pwede din ano to ha, inner child nyo na binigyan mo ng time. Hmm. Tapos pwede din na isang trabaho ito na nagkaroon ng new beginning na na-hire kayo kahit wala kayong experience sa trabaho na ayan. Ganon. Pero nakikita ko naman dito na willing po kayong mag-aral. Nagkaroon ng self-study or OJT. Ganon. Okay. I think, I think, papasok kayo sa isang mall kasama isang bata para maglaro. Pwede din. Okay. Ano po ang mensahe sa week na ito para po kay Gemini Libra na Aquarius ngayong February 19 to 25, 2024? Mm. Okay, naintindihan ko na. ah uh, Di ba sa unang card nyo nagsabi ako nung nagkaroon ng isolation? Gusto nyo mapag-isa para magkaroon ng peace of mind. Gusto nyo bigyan niyang oras sa inyong sarili para makapag-isip. Kasi kung tahimik yung paligid nyo, makapag-isip ka ng mabuti. Or pwede din na kung mag-isa kayo, ma-re-energize kayo. Ganun. Kumbaga, nag-charge kayo ng energy nyo. Tahimik lang kayo. Okay, ano po ang mensahe para po kay Gemini Libre na Aquarius for this week? February 19 to 25, 2024. Okay, enjoy the journey. New beginning nga. New beginning and new beginning. Maaring papasok kayo sa malaking uh, establishment, company. Hmm. Gemini Libra and Aquarius. Ngayong week na ito, February 19, 25, 2024. Kunin natin yung energy. Spirit Skies, ano po ang energy ni Gemini Libra and Aquarius for this week? February 19 to 25, 2024. Energy po nila. Spirit Skies, Gemini Libra and Aquarius for this week. Clarification po sa card na ito. Career and Money. Career and Money po ni Gemini Libre na Aquarius ngayon, February 19 to 25, 2024. Weekly ka pa Gemini Libre na Aquarius. Clarification po sa card na ito. Clarification po sa card na ito. Love and romance, self-love, partnership, and romance. Yun, lumabas. Clarification po sa card na ito. For this week po, February 19 to 25, 2024. Para po kay Gemini, Libra, and Aquarius Spirits Sky By the way, Gemini, Libra, and Aquarius, uh, please visit our channel po. don po yung mga ah, uh, bagong upload po natin, pwede din yung sa one year nyo po, 2024 Kabay re Reading, uploaded nyong December 2023, separated video po iyon. Scroll down nyo lang po, at may bago po tayo mga upload, love reading, first quarter, uh, monthly reading, uh, birthday reading, mm -mm, birthday reading din, tapos, ayun, first, and second half of February 2024 Gabay Tarot Reading. So marami tayong upload ha. Separated video po iyon. Gemini Libra na Aquarius. So check nyo po kasi may may makukuha kayong karagdagang mensahe po doon at magsilbing gabay po sa inyo. Maraming maraming salamat. Ngayong February Ngayong week na ito. Ngayong February 19 to 25, 2024 para po kay Gemini, Libra, and Aquarius. Hmm, this is good. May nirelease kayo. Pwede din yung pakiramdam nyo. O, oh, kaya pala nag-isolate kayo dito. Nagkaroon ng isolation na malungkot. Pwede yung pass ito, ha? Nangyayari ito last week. Hinoon. Ah, uh, nasa proseso na po kayo na sa pagpawalaya pagpalaya sa inyong sarili. May freedom ako nakikita dito eh. Na gusto nyo nang ipa... ano... Ah... Uh, ah... Uh, what I meant is nakawala ka na sa you're feeling trapped last week. Right? Pwedeng last week to ha or ngayon. Ah... Uh, na... You're feeling trapped tapos ang resulta dito is magkakaroon po ng freedom. Oo, you're freeing yourself. Binagyan mo ng aksyon. Pinaglaban mo kung ano yung tama. Fighting for what is right. Pinaglaban mo ang tama para magkaroon ka ng freedom. Mm. Sabi ko ng card dito na, ano, ano uh, anong tawag dito? Nirelease mo yung Uh, old grudges, yung sadness mo, kaya pala gusto nyo mapag-isa. Sabi din dito, in silence, peace prevails. Uh, sabi din ko ng card dito, may reminder po dito, na Libre na Aquarius, na this card tells you na hindi ngayon ang oras upang huminto o maari mong makita yung sarili pabalik kung saan ka nagsimula. So, kailangan nyo nang Yes, you're taking an action na kasi may gagawin pa kayo. Busy pa kayo. Okay? This is good kasi nagkaroon na ng ano, freedom. You're taking an action para makawala ka sa inyong kalungkutan. sa kasi you are feeling trapped eh. Pero I believe ha, last week ito. Pero you know, some of you siguro na natranasan ito ngayon. Ngayong week na ito. So pakawalan nyo na. Uh, you're taking an action na dito. You have your own freedom. Nasa proseso na kayo. Maaring magpahiwatig na ikaw na sa proseso ng pagpalaya sa inyong sarili mula sa pagigpit, sa kalungkutan. Oh, kaya sabi po ng card dito, magpatuloy. Take an action. And, ooh. oh, oh, Uh, nagkaroon ng movement. ba diba, sa kakasabi ko lang na take an action. O, uh, nagkaroon ng movement. Gusto mo nang palaya yung sarili nyo. Nagkaroon ng quick action dito. Tapos, sabi ng card dito na may mabilisang pagdidesisyon dito. O, uh, pwede din na darating na yung inantay mong mensahe. Wow, this is blessings. May parating po na blessing sa nakita dito ha. Chaminay Libra na Aquarius. May parating na blessings na magbibigay ng saya sa iyo. Claim nyo na ito. Chaminay Libra na Aquarius. Pwede din travel ito ha na magaganap o oh, isang bagong tao na darating sa inyong buhay. Ooh, sino 'yan? Chaminay Libra na Aquarius. Ah, uh, okay. Mag-ingat lang po kasi kayo kasi may nakita akong gulo na nangyari or may ganap na away. Hmm, bakit kaya ganun, no? May ganap na away. Mm hmm, Baka nakakita mo lang ito. Mhm, -mm, yung away. Pero iwas kayo ha. Kasi yung lumabas dito eh. So, dapat mag-iwas kayo na. Kasi busy pa kayo sa inyong trabaho. Tapos, i-claim nyo yung blessings na parating. Okay? May nakita nga ako dito, alok o idea na darating sa inyo. So, blessing to. Busy talaga kayo sa trabaho. Hmm. Busy po kayo sa trabaho. Nakikita ko dito. Baka hindi tog anap na away. Parang ano, crowded kasi nakikita ko dito eh. Pero kung meron ganyan ha, na masasense mo talaga yan, pag connected kayo sa inyong intuition, iwas na lang po, kasi maghahati diyan ang distraction yan sa inyo, busy pa naman kayo. May parating po na exciting new opportunities, blessings, exciting new opportunities, offer, ideas, ang ganda nakikita ko dito ng financial uh, stability. Nagkaroon ng abundance sa kaperahan mo ngayon. Ang ganda! Lay mo na to ha. Gemini, Libra, na Aquarius. Yung, nakikita ko kasi yung abundance sa kaperahan. Sabihin nyo, na-claim ko tong abundance sa kaperahan. Ganon. Claim ko tong exciting new opportunities. I-claim ko tong offer and ideas. Yan. Huwag niyo ano, ah uh, reminder lang po. Huwag niyo kayo, huwag kayong mag-claim ng negative energies such as away. Huwag kayong pumasok sa ganyan. Kung nararamdaman mo, oy, magkakaroon ng away nito ha, ah, o oh, iwas na ako. Tapos kung ah, uh, wag kayong ano, kung if ever na hindi na talaga maiwasan talaga kung magkaroon ng self-pity, lalo na hindi na ayon sa atin yung mga nangyari, ba diba? So, ayon this is an advice na kung magkaroon man na hindi uh, uh, hindi magandang sitwasyon dito like nito pag-aaway gulo ano uh, don't take that as negative take that as a challenge wag nyo i-claim yung negativity wag nyo i-claim yung pag, uh, kung pwede na hindi magkaroon kayo ng hindi kayo dapat magkaroon ng pagka self, self-pity wag nyo kalabanin yung sarili niyo, i-claim ito o mag-positive affirmation kayo para tuloy-tuloy ang daloy. Kasi blessings tong parating sa inyo eh. Okay? So, ayun. Uh, pansin ko rin eh. Sa Gemini, Libra, and Aquarius. Pansin ko rin na may away talaga ako nakikita. Pwede yung involved kayo or hindi kayo involve, Nakikita nyo lang. So, don't take that as, and, uh, don't take that energy, ha? So, eto, mag-positive affirmation kayo para tuloy-tuloy ang, ano, uh, dating ng blessings yung Uh, I am claiming this opportunities, ideas, offer, abundance sa kaparahan. Ganda. And sa career and money nyo po. Oh, nagpasya kayo dito, naging anas din kayo sa inyong sarili at sa inyong kapwa. Nakikita ko yung ugali nyo dito, kayo po ay matalino, matapat, diretsyang masalita, medyo seryoso. ah, uh, energy nyo kasi to eh, air size. Uh, sabi ko naman sa inyo na matalino kayo. ba? Diba? Maprang ka din. Kaya most of the time, sinasabi ko sa inyo dito, pag lumabas dito sa card na sinasabi namin sa inyo na, oh, magingat kayo sa inyong sasabihin sa inyong kapwa kasi nagkataon na sensitive ito, kasi prangka kayo. Wala namang masama dyan. Oh, kailangan lang natin makisama sa ibang tao, sa ibang signs na naging sensitive po. Kaya, kung pwede, i-keep nyo na lang. Pero pwede nun na naman i-ano, i-divert into uh, yung makuha mo yung attention niya. Yung magandang mood yan yung sinasabi ko sa inyo lagi. Mm. Seryoso kayo sa buhay, oh. Sa inyong career and money. Nakikita ko yung eagerness dito, eh. Basta po matalino kayo. Mm. Mapagbigay din. Matapat. Nakikita ko dito na most of you, na respetadong tao, nagsisat ng boundaries, marami ng experience, mm. Yes, magaling talaga kayo magawa ng desisyon. Ayun, ang sabi po ng card dito na manindigan para, para, manindigan para sa inyong mga paniniwala, focus on your logical at katwiran kaysa umasa sa inyong emotion. This card ask you to use your intuition para gabayan ka kung sino o ang, o, oh, kailangan nyo talaga mag-connect sa inyong intuition kung sino itong naiingit sa inyo. Okay? So, humingi ng tulong mula sa inyong trustworthy, trustworthy co-worker or taong same kayo ng business industry at checkin in na magawa ka ng diskarte sa inyong kaperahan at layunin. Uh, actually, naghingi ka ng advice dito sa so same kayo ng business industry. Oo. Tapos, checkin in din na uh, uh, kusang loob yung gagawin mo. yung Kayo po dapat yung mag-decision. Okay, sa so ng desisyon, alam niyo naman, gather information, gather factual information. Yung magtanong kayo sa mga we, well-experienced na po. Tapos, make the best choices. Make the best choices and make the best decision. Mag pagpaplano po, huwag niyo kalimutan yung pagpaplano ha, bago kayo magawa ng decision. And I believe, uh, magaling kayo, kasi kayo, air signs, siya Libre, na sa anong tawag dito sa desisyon. Hmm. Yan ha, paalala. At oo. Sabi po ng card dito na kailangan na talaga na mag-connect sa inyong intuition. Mm. Tapos alagaan nyo po daw yung sarili nyo kasi focus kayo. May, lang ah, wala namang masama sa pagiging focus. Pag sobra, masama na. Masama na sa inyong Oh, uh, masama na sa inyo yan. Kung over na po sa trapaho, over sa kakaisip, Ganon And lumabas nga dito. Gusto nyo mapag-isa. In silence, peace prevails, solitude, solitude. And dito rin. May nakita ko solid. Okay, so, ayun ha. Ah, uh, marami mga tao na natakot mag-isa. Baliktad naman sa inyo, gusto mong makapag-isip na mag-isa. So, searching. You can restore your energy by spending time with yourself. Para pagbalik mo, you will feel your energy restored. So, this card tells you na all life's answers are within you. Nasa iyo na po yung sagot ganda no na may nakita talaga ako na mag iisip kayo pero wag yung sobra hmm. pag overthink pag overanalyze para sa mga single dyan you need time alone para parang perfect time sa inyo na maglaan sa ng oras sa sarili ayaw mong nakikita ko dito na hindi pa kayo makipag, ma, ano handa sa na makipagrelasyon kasi sobrang focus nyo sa career and money gusto nyo yung umaman kasi you believe na, and I, uh, I uh, and I also believe na si Gemini Libre and Aquarius, yayaman yan. Yes, kailangan talaga ng sipag at tsaka. Tapos, ayun. Uh, hindi pa kayo handa eh, sa mga na makipagrelasyon. Hindi pa kayo handa. Tapos sa mga may relasyon na sa buhay mag-asawa. Oo you're spending some time apart from a partner. Parang, ano, nakikita ko dito na may ano kayo. Uh, gusto nyo mapag-isa. Pero wala naman ako nakita ano dito. Siguro may tampuhan, pero gusto nyo mapag-isa eh. Na makapag-isip. Hmm. Para pagbalik mo, okay, na, okay ka na. Yung energy mo. Baka naubos yung energy mo sa kakatrabaho. Okay. And ano to eh realization kasi 'di ba uh, gusto nyo mapag-isa soul searching gusto nyo makapag-isip at magpahinga yung mag-give time sa inyong sarili which which is very good kailangan talaga to sa lahat o sa lahat ng signs na yung mapag-isa na give time kayo sa inyong sarili Med meditate Nag, uh, after nitong So, searching na ito, nagkaroon ng realization, awakening, acceptance din, self-assessment. Hmm. Ang ganda ng combination ng card. Okay? Hmm, sabi, may tampuhan pala. <laughs> may tampuhan pala kayo na yung partner. Sabi po ng card dito na accept your mistakes as well sa partner mo. So, you can successfully let the past go. Tapos, ano ha, sa mga may relasyon dito o sa buhay mag-asawa, may bala kasing bumalik yung past love nyo. So, kailangan nyo pagbalansehin yan, ha? Para hindi kayo makapasok sa third party situation. Gusto nyo humingi ng sorry at closure. So, seek forgiveness in order to move forward. Tapos, kung pwede, don't entertain kung maganda naman yung sitwasyon nyo sa, sa present nyo. Kung pwede ha? Pero kayo naman po yung mag-decide po. Pwede din sa mga single na gustong bumalik yung past love niyo, na hihingi po na siya ng tawad, mag-put ng closer. Ng closure. So, seek forgiveness in order to move forward. Hmm. At, at ano to eh? Surrender, accept, release, and forgive. Okay? Ano pa? realization to eh. P pwedeng, syempre, nag nagkulong kayo, ba diba? Gusto nyo na time alone. Oo. Hindi naman yan masama. Gusto ko nga yan eh, na magkaroon ng time sa sarili. Para makapag-isip yung, yung, pwede din hindi kayo nag-iisip, yung empty, tapos yung na-feel nyo lang is peace. Hmm. Yung tahimik lang kayo space. Pero ako, magkakaroon lang lang peace of mind pag natulog. <laughs> yung sakto yung tulog. Kayo ba? Uh, paano nyo ma, ano, mag soul searching ba kayo? Mapag-isa? Ako tulog talaga eh. <laughs> Ay nako. Okay. Kaya minsan pag stress ako, pag hindi maganda yung pakiramdam ko, sabi talaga ng ano, ng spirits guys ko, oh, magpahinga ka muna. Matulog ka. <laughs> kasi alam nila yung na marerecharge ako pag tama yung tulog ko. Pag, oh, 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 kahit ano magre-reading ako. Like for example, sa client reading, tapos mabigat yung ano niya, yung energy niya. So, kailangan ko i-proceed yan kasi humingi ng tulong yung, yung client. Tapos, after niyan, may kasunod, di ba? So, mag-stop ako for 30 to, depende kasi yan eh. If you feel ko kasi yan na kung okay ba, o kung okay ba na mag-proceed. Mm -mm. Pero sinasabihan naman ako ng spirits kahit ko na ituloy mo. Mm. Pero alam naman nila na yung mag ma re energize lang ako sa tulog. Mm. Kahit ng family ko, alam nila pag ma-recharge ako pag tulog. Kaya pag tulog ako, which is thankful ako sa support ng family ko kasi hindi nila ako sinistorbo. 'di hmm. Diba? So, kayo ba? Paano kayo makapag uh, ma na magkaroon kayo ng peace of mind? Mapag-isa? Mag-travel? Meron din yan, ha? Pero ano eh, dati ganyan din ako mag-travel tapos ubus na yung pera ko sa ka sa kaka din. oh pwede din ano, ha? Uh, uh, which is uh, I'm planning na kasi na baka makatulong po sa inyo, Gemini Libre na Aquarius. Kasi napansin ko na pag-stress ako o oh, oh, mag-stress eating din ako. Then, yung nakatulong yung tumitingin ako sa uh, yung reels na about sa health, Ganoon, marirealize ko, oh, hindi naman pala pwede, uh, hindi pala tama tong ginagawa ko. So, ayun. Tulog na lang po. <laughs> uh, tapos, water therapy. So, kwento kayo ha, kung paano kayo maka magkaroon ng peace of mind, mawala yung stress nyo, stress eating ba, or pagpasyal. Dati, uh, ano... Tumitingin ako sa ano, sa pupunta ako ng beach kasi malapit yung beach namin dito. Hindi naman malapit, biyahe By ka lang ng konti. Tapos, tingin lang ako sa ano, sa dakat. Mm -hmm. Pero, I'm saving money. <laughs> kasi, alam nyo naman, mahirap kumita ng pera. Tulog lang talaga. Baka mang katulong po sa inyo, Gemini, Libre, na Aquarius. Okay? So, kailangan yung pag-isipan kung paano kayo mga karoon ng peace of mind. Okay? So, take time to yourself, which is very good. Hidden truth. Anong iniisip mo? Anong iniisip ni Gemini, Libre, na Aquarius ngayong February 19 to 25, 2024? Para po sa mga Gemini, Libre, na Aquarius. Sa so, mga single, finding out the truth crushed me. Sambuhay hmm. Sa buhay mag-asawa, I am grateful for the spiritual lesson. You're taking time to your soul din yan eh. Mm. Yung solitude, yung gusto nyo mapag-isa. Hmm. You're healing. Spirits, guys, ano po ang love message po para sa mga single na na libre ng Aquarius ngayong February 19 to 25, 2024. Kuha tayo ng dalawa. Okay, step out from your comfort zone and try something new. Change one thing today, start small love message siya po para sa mga buhay mag-asawa sa mga may relasyon. Spirits guys, para po kay Jamie na Libra na course, from February 19 to 25. Okay, turn on your heart light. Reflect on a time when you experience love. And sabi din dito na you are limitless. You are limitless. You can do anything you choose. Actually, ang sabi nga dito, na nasa iyo na ang sagot sa mga katanungan nyo. Spirits, guys, angels, archangels, guardian angels, wisdom message nyo po. Para po kay Gemini Libra na Aquarius ngayon, February 19 to 25, 2024. Wow! See that? Infinite abundance. Claim niyo na. You're fully supported as you devote yourself to your divine life purpose and you are able to discern answers and guidance for yourself and others. Wow, claim nyo infinite abundance, oh. Spirits, guys, kabahang ad advice nyo po para po kay Gemini Libra and Aquarius ngayong February 19 to 25, 2024. balance spirituality and practicality you're very close to achieving your goal Spirits, guys, angels, archangels, guardian angels, mensahe niyo po para kay Gemini Libra na Aquarius kayo February 19 to 25, 2024. Sabi pa ni Archangel Mary, open your heart with compassion, involve others in love. And sa and fault. Ah. Sabi pa ni Archangel Jules, align with the highest, go with the flow. This is your reading for this week po. Gemini Libra Aquarius, February 19 to 25, 2024. Okay so please like subscribe and click the bell button for notification para updated po kayo sa daily tarot reading natin maraming maraming salamat po